Usad na mga len sa iisang mikropono, muli kaming nagsama-sama. Bawal dito ang mali na dapat mayroong kalakas-lakas na hindi kayang tabagin na kahit sino maungas. Sampalasan na dapat sa inyo'y binabaong. Ngayon nyo na maririnig ang boses ng mga pinuno, mobsters, pamilyas na tumatagundong. Kasama ko ang 187, iniwalang kampungon. Muli nagbabalik, mikropono ay hinawakan sa lugar na kinamulatan. Muli nang masisilaya ang mga tunay na partikan na pagdating sa mga banatan. Mga kumakalaban sa amin, buhay namin babalatan. Polo dot, walang pangalan, 187 monsters. Maraming mga haters, puro kupal na maangas. Hindi nakakatakas mga critics na invento, pagkat nandito na ang mga tunay na eksperto. Ang panibago ang pangligalig na pumulupot sa leeg, di naging hadlang upang manatili ang pagtikom ng bibig. Lumaganap man ang maling balita, kinahiligan ng mga walang pakundangan magparasa na kinabiliban ng tanga. Handang manghilang ang baba upang sila naman ang umangat. Pagkat akala nila wala nang kinabilangan kung pangkat. Ng mga nagangat sa musikan sa pedestal ay iniluklok upang ibukod ang mga bukod sa hindi nabubulok. Kami yun. Sa paghawak ko ng mikropono, makamakapamatigas to. Pinapagalit pa rin ito bilang isa 87. Nagsimula ang mga sundalo para niya kaya tondo. Minahal na ang larong ito, kanya pala ganapin buong mundo. Ay tumating na pagsubok kahit baril ang tumutok. Talata ko tumutusok, makakang bumubulusok. Nagpapasalamat ako sa pader, muling mawak na labis sa papel. Doon na labing gusto ng mga baril, di mo kaya pare abutin na level. Hindi na nakamakasan ng basbas na mula sa taas. Siguro naman nalaman ako paano kayo naman nalatan ng wala niniwala bakas sa aking lakas. Galing talera na nabas sa punan na sandata. Walang makakapigil sa kampo ng mga monsters. Sarili mga akda na sa amin lang nagmumula. Kami yung mga sundalong kinilala sa bansa. Ngayon alam mo na walang kamatayan, pagkat ang aming antas mataas ang pamantayan. Hanggang sa laro dahil sa pagpupursige, nagsimula sa maliit, ngayon ay lumalaki. Ang samahan ng pinagtibay ng pinunot alagad, na kung may sumalungat ay itutumba agad. Kami ang sundalo sa kulturang to, kaya't huwag nang humarang. Muli matutunghayan ng mga banat ng huwaran. Sa pagsulat ng kanta ng mga magkakapatid, tuloy-tuloy sa paggawa na hindi mapapatid. 187, pinagsandugo ang lakas. Pinahupa ang tensyon, kapit kamay na itataas. Ang bandila na samahan ng mga sundalo ng kalye. Kapatiran, kapit bisig at wala na pa sa kalye. At wala na ang tabuhan na nagmistulang parang lamat. Solido habang buhay yan ang aking pasasalamat. At ilalagay namin ang pangalan sa kasaysayan. Hindi mamamatay, mas lalo pang pinagkabayan. Sa kanapin na nangingilagan mo, lahi na matatapang natin mo na lumalabang para sa larangan hanggang magbubis ang dugo. Mag-alay para tumibay at tulay ng bagong daan sa tagumpay. Ang husay na nananalitay sa aming mga ugat na pantay. Pantay patunay ng malawakang pagkakbangan sa ng sundalo ng tondo. Patungo sa tinatato sa pagbabago na ikot ang mundo. Saludo, respeto, paggalang nyo, tanging naging sandalang ko. Saan ka tayo tiwala at paniniwala ng mga Kaibigan ko, abate muna sa aking general na nagbigay daan sa aking maging ganap na animal. Halika, makinig sa ratsadang wala ng preno-preno. Top Prince, mas pasado, oo, pelo-pelo. Di na ako kailangan sit-sitan. Senyasan lang ng kilay, di batik may bibigyan na leksyon. Sa panahon di na ako sisipa, pinaka walang yakilan at sumisipa. Here comes the storm rushing in. Don't care what other people say. Living every day the hip hop life. We don't die, we multiply. Oh oh, you try to quit 'cause the love is gone. Without music, I'm feeling all alone. Living every day the hip hop life. We don't die, we multiply. Bilang isang nilalang na sumumpang, maghahatid ng mga musikang kailanman ay di makakalimutan at inaalay kahit kanino man. Patuloy lang, susulat ang tulang, sumusugat, kumukulat ang pandamat, nakakamulat ang mata. Ano mang pagsubok, kayang-kaya pag nagsama-sama na ang mga sundalo ng kasada. You were wrong, still the undisputed. So get your swag on. You said that I'm done, I'm just getting started. So fuck your old guy, grew up you retarded. See haters everywhere, faggots everywhere. You can't miss me, 'cause bitch I'm everywhere. I'm on my own shit, they call me what she was. So who's number one in this game? Still us, I felt my 187. heat when I hit the limit. I felt my speed when the trip and I almost quit it. I felt my feet into deep. I felt my music Mr. Big. I felt my riffs don't lead when I split the beat from shit. But again the Lord's on the chords and my pain find my nerves and my words start to whirl. Now more judge, much heard. My heart on words, much nerd. As I spread the words with the proper verbs, you heard. Time to reignite the flame. Soldiers join the ranks. Fight the fakes that keep on aiming but shooting blanks. Foundation laying it down on the stone of immortality. Running that doesn't match. That's plain reality. And the sum of the difference we weigh up if you think of it. Existence is immeasurable mathematically. It's infinite. You can't extract the factors. This equation is beyond you. We don't die, we multiply. Still 187. Makinig ka muna sa salita ng aking sinasabi. At alam mo na ba kung sino ang nag-umpisa? Kung bakit ang langit na langit kahit di kami kumapit. Ay pilit ka rin kakapit sa kilala't maragat. At bakit ka umiiling ng palihim? Ang papahanga rin kita dahil dugo ko'y 187 din. Boss balita lagay ng titulo mo. Di na kami mabuburaan naman ng titulo ko. Kasi walang palaki na sundan ng mga batikan.
lalong pinutibay ng mga sundalo at ang Kahit general na kailan hindi kami maagapan. mabubura Pagkat ang nauna Sa ganitong taktika Pagkatapos sa amin na Estilo na di mo makita sa ina Pipilit ginagaya-gaya Pwede naman makaya-kaya Pagkat sa men mo lang ngayon Mapamain ka na magagawa na tana Dumaan na lubok man sa putika Di kami nag-iwanan Mapakailanman Di kami bibitaw At lalong di aayaw Gusto Visayas ang Patuloy sa bintana pagyabong ang dahon at ang sanga ng punong may ugat na ang dugo ay musika 187 Monsters. Alam mo na kung ano ang aking ibig sabihin. Nagsimula sa iilan ngayon ay di na makaya na samahan. Ang bilang ng mga di mapigilang pagdami ng nais mahirang nakasabi sa pagbihira at natanging kapatirang itinuring na ama ng mga hip-hop sa Pinas. We don't die, we multiply, yeah. Malabog kami nagdako, papalagay na lang natin kami nagtago dahil kailangan ng pahinga para paglabas ay meron bago. Takas para mas maiangat ang andas sa pinakamataas na kaldag ng Pinoy rap sa Pinas. 187 Monsters, malabong thugs. Natuwagan lahat at sa amin nagangas. Sa amin ang katangian ng pagiging matigas. Kami ang hari sa industriya simula hanggang Wala na nawala, pero hindi pala. Bahagyan naman na naging abala. Mas tumukwas ng bala-bala, kayang abutin ng tala. 187, malabon, tatatag, matatag pa sa amin ang patag. Napader na debate, bang pinagbalibagan namin gamit ang tula. Hip-hop today, konektadong di nilibad. Sama sa mga hakbang pagkakaisa. Anakatakta na patagbuin, panyabungin, panyamanin, panibayin na sundalo ng rap game sa Pinas. Marami na Monsters. nagsilupet at ang babagsik na Dahilan ng amin naway nagsitalsik na Bumanga, kaya lahat sila nakasalo Na bawat estilo na isawalaw ito Alam mo ba, sino ba ang pinaghuhugutan mo? Sa panakahan ay lahat ng iniidolo mo Malabo magkahiwalay Cause we don't die, we Naitapak man namin ang isang talampakan doon sa putikan Tutuloy pa ang hangarin kahit di kami sundan Kahit hindi mo to alam, kahit pa di kami tingnan Isasalamin sa aming katauhan ng sundalo na handa Makipaglaban, tingalain ang nasa taas sa salutuhan Maglamag pa sa limitasyon, bawat hampas ay may katibayan Bumangga ka sa pinagkakapitagang nilalang Kurahin nyo sa isipan ang ideyang iwanan sa marami pagbalasa sa marami. Nakaos na patuloy marigda sama ang sundalo ng kalsada sa parada ng matira matibay. Amin ang patunay ang buhay na mahusay at kami ang mayak na namaksang nagmarka sa ating bansa. Nagsagawa ng kantang may basbas at tanda. Laging handa, mabutas man ang baka. Sabay lang sa agos at sasagwan sa karagatan ng talangka. Here comes the sun rushing in Don't care what other people say Living every day the hip-hop life We don't try, we multiply Oh, you try to quit cause the love is gone Without music I'm feeling all alone Living every day the hip-hop life We don't die, we multiply Pagkatapos ng gulo at maraming tampo, sa bandang huli humupa at muli nagtagpo. Muli nagbigis, nagkapit-bisig, nag-isang tinig. Muling binuksan ang bibig sa aming hilig. Balikan po tayo mga sundalo, mga mandirigma sama-sama hanggang dulo. Hindi kami mamamatay, mas lalong dadami. Kapatid, kaibigan ko at kumpare. Balik sa studio, dating gawi. Matagal hindi nagkita, parang galing take. Sa halip na mabawasan ay nadadagdagan. Parating na mga bagong musika na naman na ipe-play mo. Ano bang say mo? Ito ay All Stars, tropa okay to 187 KON. Mga kasabayan namin lahat sila KON. Ibig sabihin ng kanta ni na Peaches and Herb. Lahat na maririnig mo ay ang definition ng bird. Tingin malinaw parang project ng prison bird. Kung ikaw lang ako, ramdam mo ang peace on earth. Tapos na oras ng break, muling naging isang buo. Humupa ng mga damdaming nisay na puno. Isa, walo, pito, aba, iba, ano ito? Versikulong maglalapit sa mundo mo at mundo ko. Pagkat hindi nakabase sa haba ng kable. Nang may kanlayo ng kayang maabot na sinasabi ng mensahe. Di mamamatay pagkusay kung madami. Isasakto para na mga gagawin posible. Kilos lang kung gusto mong mangyari. Nawawala, bumabalik, eto na naman dumarating Liliputin ang mundo kahit saan makarating Natotohanan ng atid at hindi ako manhid Yan ang susi kung bakit hindi napapatid Sinulid na nagdudugtong sa magkakapatid Makunawaan mo sana ang aking gustong ibati Sa 107, wag na malilito Naririnig